So yun mga repa kong barbero, abangan nyo kung paano tayo gagawa uli ng DIY barber's pole. Ito ang kanyang mga gamit. Synchronous motor, saka sticker, pinutol na beer tower, pinutol natin. Tapos garapon, bali pagduduksongin natin. So abangan nyo mga repa kong barbero, paano natin bubuuin itong DIY barber's pole, para dalawa na yung gagawin natin. Lalagay ko yan sa barbershop ko para magkaroon kayo ng idea mga repa kong barbero. Are you ready?
ito, mga repa kong barbero, natapos na natin yung ating ginawa. Ito na yung finish na ginawa nating DIY barber pole. Bubuhayin natin. Naglagay ako ng switch. Kinuha ko ito sa sirang ceiling fan, clip pan. Kinuha natin yung kanyang pinakang saksakan. So nilipat natin dito. Ito yung switch. Yun, ayos. Meron na tayong DIY barber pole sa murang halaga. Bali, ang nagastos ko lang dito nasa bumili lang ako ng synchronous motor at saka bumili tayo ng sticker. Saka yung nakahingi tayo ng beer tower sa mga kaibigan natin. Saka bumili tayo sa yung nasa loob nito. Lagay lang ng mga candy. Bali, bumili lang tayo sa Shopee. So yan, pinagduksong ko siya. Kaya natin nabuo yan. So yan, ito na yung ating ginawa na barber pole. So yan, mga repa kong barbero, ito na yung pinakang tapos na talaga. Yan, buo na siya. DIY barber pole. Bali bukas, lalagay ko na sa barbershop ko. Bali nakapatong lang siya, hindi ko na siya sakabit. So yun, hanggang dito na lang mga repa kong barbero, ang aking ginawang DIY barber pole. Pakipalo nyo na lang ang aking Facebook. Thank you.